doon. Boss Bud, si James Reid ang collab team ni Nadine noon, na manager na ni Lisa Soberano ngayon. Ah, talaga? Kaya siguro. Kaya siguro naisipan nila, no? Tignan mo si Nadine. Oh, gusto niya magkaroon ng mga... Ayaw na ni Nadine ng mga pa-sweet-sweet, di ba? Si, hindi na po bagay sa edad nila eh. Kinakailangan na nila magpakita ng kapirasiton laman. Gusto talaga. Okay, ito lang po, no? Isa na lang pong comment dyan, no? Okay, baka po, kasi may nakita ko na sa isang vlogger na parang wala pong sinabi, ito po ha, ang Supreme Court po, ang tinignan po niya, hindi po yung kaso kung na-rape ba si, nang rape ba o hindi, no? Ang tinignan po ng Supreme Court kung meron bang jurisdiction yung DOJ na i-dismiss yung kaso. Hindi po nila sinilit kung si Bongba, kaya sana wala nagbubunyi na kasi yung kaso po na yan, rape. It's between the rapist at saka yung rape victim, no? Kung totoo yun, silang dalawa lang po nakakaalam. Di ba? Na totoo lang, who are we? Wala naman tayo doon. Kasi kung naroon, yan lang po ang tanging krimen na wala po talagang saksi. Kasi kung may saksi yan po, tiyan, bakit papayagan yung rape? Okay. Hindi po uubra dyan yung kinakailangan na matibay na ebidensya. Anong matibay na ebidensya ibig mo sabi? Kinakailangan may makakita? Hindi po yan. It's between kaano kapanipaniwala yung kwento ng na-rape at yung kwento na nang-rape. Okay? Sa kanilang dalawa. Ngayon, hindi po pinag-usapan ng Supreme Court kung sino mas kapanipaniwala kay Bong Navarro o kay Dinis. Ang tinignan lang po nila, tama ba yung ginawang pagdi-dismiss ng DOJ? Meron ba silang discretion to dismiss? Kasi yun yung pinaglaban ng kampo ni Dinis eh. Walang dapat magkaroon ng trial bago i-dismiss. O mapawalang sala si Bong Navarro. Hindi po, ayun lang po yung pinag-usapan doon. No? Very technical po yun. Okay? Tanong, di ba dapat ma-regulate ng mga talent managers ng mga artista, performers at athletes? Dapat may set of percentage na sa level nila. Opo, alam ko po. Akala ko nga automatic yun, 10% eh. Di ba? Akala ko 10% lang yung manager eh. Nagulat talaga ako. Bakit 30% yung cut kong? Hindi. Yan po silipin nyo. Yung mga nagsasabing kayo ay concerned sa sila Robin. Artista ka, si Grace po. Galing ka sa pamilyang artista. Silipin po nyo. Baka hindi lang kay Lisa Soberano yan. Kasi po kung ganyan ang kalakaran, ba hindi po normal yan. 30% sa tao tapos meron pang iba. Ang dami namang manager ni Lisa Soberano. Meron pang Tita Junie, meron pang Star Silicon o kung ano man yung star magic na yun. Hindi po uubra yun. Tsaka masyadong spoiled. Alam nyo po, wala pong masama sa LGBTQ, pero babaguhin nyo naman ang lahat. Graduate muna na high school. Siguro pwede yan sa college, pero never po sa high school. Huwag sa high school kasi tinuturuan natin yung mga bata na merong sinusunod yung lipunan, tapos ang ituturo po natin sa bata, pagkakaiba ka, dapat may karapatan ka rin kakaiba. Hindi po dapat ganun, di ba? Dapat ang batas para sa lahat. Hindi po kayo bibigyan ng batas na special.
Dahil kayo ay mga gusto nyong magpa-special sa sarili nyo. Wala pong pumipigil. Bakla, tomboy ka, magpa-trans ka, pero... Okay. Kaya lang di rin ako sang-ayon dun sa China. Dun pala nakuha nila sa Shen, yung mga gera-gera na eh, no? Chinese ano pala, no? Eh, hindi rin pala independent. Parehong-pareho na madadamay. Madadamay ang Pilipinas. Wala po akong pakialam sa ano. Basta tayo, kaibigan namin kayo. Pero, eh putya, tignan nyo naman yung ginagawa nyo sa amin. Tinutukan nyo ng ano, laser eh. Diba? Ganyan ba pakikipagkaibigan, China? Tagal-tagal na natin magkaibigan, tututukan nyo ng laser yung... pangit po yun. O di nga, natataranta kayo. Ganun po yun, no? Dapat marunong po tayong lumaro. Tayo naman ang gagamit sa mga superpowers. Pero lulusubin ba tayo ng China dahil dyan? Dahil sa EDCA? Hindi po ako naniniwala. Kung yung Taiwan nga nila, kanila na yun, hindi pa nila malusob-lusob eh. Kasi nga, importante sa China, kita. Okay. Kung ikaw manager ni Lisa, ilang percent sa'yo? Eh, hindi po ako magmamanager, hindi po ako marunong magmanage ng talent. Wala po akong idea. Kahit malaki kat ni Ogi, baklita, umaman pa rin ng gusto si Soberano. Nakabili nga siya ng 17 million na bahay, no? Imagine ninyo nga yun, no? Kung 17 million. Magkano kinita ni Ogi sa kanya? Kasi 10% lang yung deprensya nila, eh. Di ba? 10% lang yung deprensya ng kita ni Ogi. Eh, tanong, si Lisa Soberano lang ba'y hawak ni Ogi? Hindi naman, eh. Dati pala, siya rin ang talent manager ni ano ni Vice Ganda. Imagine ninyo, sino-sino pa ba mga talent ni Ogi? Tanong lang, anong meron sa gulong ng sasakyan laging iniihian ng aso? Hindi ko po hindi ko pero tama, no? Tama 'yun, eh, no? Kaya lang ang tanong nga, bakit gulong lagi ang iniihian nila? Boss Bads, tuloy po ba kaso ni Bong sa RTC at wala nang pang-desisyon? Yun, so pwede pa din siyang mahatulan ng guilty. Hindi na po. Kaya po kasi napunta sa RTC yung kaso ni Bong Navarro. Inutos po ng... ang sabi ng Court of Appeals. No? Sabi ng Court of Appeals, parang may maling ginawa yung DOJ. Dapat hindi niya dinismiss. So, inapila nila Bong Navarro yung decision ng Court of Appeals. Kaya po ang, eto muna, para malinaw lang ha. So, inihirit nila Dennis Cornejo sa Court of Appeals. Yung pagdi-dismiss ng DOJ. So, sabi ng DOJ, tama. Dapat hindi dinismiss ng DOJ. Dapat binigay niya sa RTC. Kaya pinapasa niya sa RTC. Okay? Inapila nila Bong Navarro ngayon yun. Yung desisyon na yun ng Court of Appeals sa Supreme Court. Eh, mas mataas po yung Supreme Court eh. So, masusunod po yung Supreme Court. Wala na po yung utos ng Court of Appeals na dalin sa RTC. So, anong right term dyan, na supersede siya ng Supreme Court. So, mababaliwala na yun. Okay? Di kaya tinamad na boss yung essay na pag-aralan yung kaso ni Bong Navarro, kaya inapold na lang. Hindi po! Eto po ha, paliwanag ko lang po yan. Ang pinagpapasyahan lang po ng Supreme Court, kung ano po yung inihain sa kanila. No? Hindi po sila, ang inihain po sa kanila ng kampo ni Bong Navarro na umapila po. Kasi sabi ng commission na point, sabi na si
Commission on appointment. Court of Appeals, no? Mali yung pag-dismiss ng DOJ ng kaso, kaya po pinasa sa RTC. Di po ba? Okay. Ngayon, umapila sila Bong Navarro. Hindi po nila inapila na si Bong Navarro ay walang kasalanan. Yun lang po talaga inapila nila kung mali ba yung na-dismiss ng DOJ yung kaso. Totoo bang wala silang discretion sa pag-dismiss? Kaya yun lang po yung pag-aaralan nila. Alam niyo yun? Limited po yun. Hindi po sila pwedeng mag-ano ng bat ng kaso. Kasi dinismiss na ng DOJ yung rape case eh. Inapila nila Dennis Cornejo nung kampo nila na parang mali yung pagdi-dismiss. Kaya sinabi na si tama sila Dennis. Kaya pinasa nila sa RTC. Umapila naman si Bong Navarro na gusto naman lang sabihin Supreme Court ang magpasya kung mali ba yung pagdi-dismiss ng DOJ. At sinabi ng DOJ, ng Supreme Court, tama yung DOJ. May karapatan silang mag-dismiss. Hindi po nila pinag-aralan yung kaso talaga na, no? Okay? O, yan lang po yan, ha? Di kaya tinamad na. Di po pwedeng tamarin ng Supreme Court.